out kay Kong Joel. Mamaw gini mga bay, muning pinakamamaw nga wave dire. Mamaw gini wave, magapildihan ning wave. Loaded ni. Loaded. Kay Engineer Carlo. Ayos. So yun mga bay, may mga subscriber na dito na naghihintay. Ayan. Sa pangalan gini mo? Brian. Shout out kay Brian. Ma. Lantoy. Ha? Lantoy. So, shout out kay Lantoy. Ma. Ha? JR. So, shout out kay JR. Ma bay. Junior. So, shout out kay Junior. Ayun, Vera. So, ayan mga bay, ito po yung pipe natin. So, Tycom, pang XRM 110. So, Tycom brand. Yan, naka-big elbow na yan mga bay. So, buksan sa natin para makita natin ang personal ito. O mamaya na lang pagkabit natin. Kabit sa muna siguro natin ito mga bay. So, yan mga bay, nabuksan na natin. So, yan po, si Tycom. Naka-big elbow. Ayan. So, ikabit na natin mga bay. Yan mga bay, natapos na pagkabit yung Tycom natin. So, yan po ang ating napili na design. Yan ang elbow. Dito mga bay, may conversion tayong na gawa konti. Kasi sa 110 to, pag sa 125 siguro to mga bay, swak na swak to. So ayan, subukan na natin i-start. So excited ako makarinig sa kanyang tunog. Sound check tayo. So yan po ang kanyang tunog mga bay. So hindi pa natin yan binumba. So grabe ang lutong-lutong ng tunog ni Tycom Power Pipe. So ang gagawin natin mga bay, sound check natin to. Tanggalin natin tong silencer. Subukan natin rin ay sound check kung walang silencer. So ito may silencer muna mga bay. So ayan, bumba natin. Ayan po ang kanyang tunog. Kunin natin yung silencer niya, kung anong tunog niya. So, kunin muna natin. So yan, tinanggal natin yung silencer. Malaman rin natin kung taas pala nito mga bay. Natin ano kaya ito tanggalin mga bay. Hindi matanggal, so kailangan siguro natin ng pliers mga bay. So yan mga bay, natanggal na natin. So ginamitan natin ng pliers. So yan po. Okay, subukan natin panda rin.
tenga mga bay pag walang silencer. So yan, grabe ang lakas yung tunog mga bay pag walang silencer. Parang maubos yung tenga natin, yung tutuloy. So yan, narinig ninyo ang tunog ni Taicom exhaust, power exhaust. So yan, walang silencer at saka mayroong silencer. So mas okay na may silencer mga bay para hindi tayo mahuli. So ito, may plano pa tayo na paliitan pa natin to ng konti mga bay. So dito siguro natin ilagay yung palitan natin to ng konti para mas mahina yung tunog niya. Subukan na natin na palitan to. Dito natin ilagay mga bay. Diyan, banda. Para paglagay natin sa loob. Ayan. Oh, okay na siya. Ayan. Okay, balik na natin to. Balik na natin tong silencer mga bay.